Isa na siguro sa pinakamasayang sandali ng magkarelasyon ang humantong sa pinakamasayang parte nito, ang ikasal sa taong pinakamamahal mo. Lahat naman ng magkarelasyon sa mundong ito ay umaasa na darating sa puntong makakasama niya ang taong tinadhana talaga para sa kanya. At isa na si Miguel doon. Magandang araw, Angel. Isang kwento ang aking nais ihandog sa inyo na sana ay magbigay kilig at inspirasyon sa bawat isa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Tunghayan natin ang kwento ni Miguel. Mayroon siyang long-time girlfriend na si Danica. Nakaplano na din ang kanilang kasal. Sabi ng iba, siya daw ang tipo ng lalaki na ideal husband. Gwapo, matalino, sweet, at mapagmahal na boyfriend. At para naman sa binata, ay si Danica ang tamang babae para sa kanya. Dahil sa mga magaganda niyang qualities. Sa halos 10 taon nilang magkarelasyon, ay masasabi na stable na sila at handa na lumagay sa tahimik bilang mag-asawa. Kilala din nila ang isa't isa at matibay na din ang kanilang pundasyon sa kanilang relasyon. Pero ang hindi nila inaasahan ay 3 months bago ang kasal. Habang abalang-abala sila sa paghahanda ng kanilang kasal, ay may kakaibang naramdaman si Miguel sa kanyang sarili. Ma'am, okay na din po ang location natin para sa reception. Nakuha na din po natin ang date na gusto nyo, saka po ang simbahan na gusto nyo para sa wedding nyo po. Nakangiti na wika ng coordinator. Talaga? That's good, Bea. I'm so glad to hear that. Di ba, Han? Han! Ay, sorry, Han. Di ko narinig. Ang sabi ni Bea, okay na daw yung date na gusto natin sa simbahan. Okay, that's good. Repeat na wika ni Miguel. Eto na din pala, ma'am, yung mga litrato nyo ng prenup. Mamili na din po kayo ng mga photos nyo na gusto nyo ilagay sa invitations at mga poster po na ilalagay natin sa reception at souvenirs. Wow, Han! Ang ganda nito, oh! Tingnan mo! Ang gwapo-gwapo mo dyan. Kitang-kita yung mga dimples mo. Saka, Han, tingnan mo itong isa, oh! Ang sweet natin dito, di ba? Saka in fairness, ang ganda ng mga kuha nila. Masaya na wika pa ni Danica. Ah, ganun ba? Oo, maganda nga. Sandali nga, Han. Okay ka lang ba? Kasi parang wala kang gana. Kanina ko pa napapansin na wala ka sa sarili mo. Ah, wala naman, Han. Okay lang ako siguro. Baka pagod lang. Wika ng binata na parang wala lang sa kanya ang mga sinasabi ng kasintahan. Alam ko na, Han. Di bali na lang. Igigis na lang kita para mawala ang pagod mo. Sabay halik ng dalaga sa labi ng nobyo. Danica, ano ka ba? Andito si Bea, nakakahiya. Naku, okay lang po, sir. Pasensya ka na, Bea, ha? Ganito kasi kami ka-sweet ni Miguel. Okay lang po, ma'am. Ang cute nyo nga pong pagmasdan ni sir. Pero ma'am, nakapag-decide na po ba kayo kung anong pictures ang gagamitin natin? Wika pa ni Bea. Sa totoo lang, hindi pa nga eh. Ang gaganda kasi nilang lahat. Pero I think, this one is perfect. Sabay turo ni Danica sa isang picture. Di ba, Han? Ano sa tingin mo? Ah, oo, Han. Oo. Han, ano bang maganda dito? Tulungan mo naman ako, baka may magustuhan ka pang iba. Okay na, ikaw nang bahala, Han. Kung anong gusto mo, okay na yun. Okay, Han, I love you. Malambing na wika pa ng dalaga. Pag-alis nilang dalawa sa opisina ng coordinator, habang nasa kotse sila. Han, bukas samahan mo ako sa food tasting, ha? Para makapag-decide na rin tayo ng ihahanda natin. Tapos, samahan mo na din ako magsimba. Ano?
Okay lang ba sa'yo? Han! Miguel, ano ba? Ano ba yun, Han? Kanina pa ako nagsasalita dito. Hindi ka man lamang nakikinig. Ano ka ba, Miguel? Sorry, Han. Ano nga ba ulit yung sinasabi mo? Ang sabi ko, samahan mo ako bukas sa food tasting para makapamili tayo ng pagkain na ihahanda natin sa kasal. At samahan mo ako magsimba pagkatapos. Ano ka ba? Kanina ka pa ha? Naiinis na ang dalaga. Ano ka ba, Danica? Ayoko makipagtalo. Pagod ako. Kanina ka pa kasi. Nung nasa meeting tayo para sa kasal natin, wala ka sa sarili mo. Parang wala akong kasama. Ano ka ba, Miguel? Kung ang kinagagalit mo ay dahil hindi kita pinayagan sumama sa gimmick nyo ng mga barkada mo, Miguel naman, uunahin mo pa ba yung kaysa sa kasal natin? Ano ka ba? Pwede ba, Danica? Pagod ako sabi. Manahimik ka na nga. Kung ayaw mong tumahimik, bumaba ka ng kotse. Pabuliyaw na wika ni Miguel. Ano bang problema mo, Miguel? Hindi kita maintindihan kung bakit bigla ka nagkakaganyan eh. Dahil sa inis ng binata, ay bigla nitong inihinto ang sasakyan. Baba! Bumaba ka, Danica! Ano? Mananahimik ka ba? O bababa ka ng kotse? Galit na wika ng binata. Sorry na, Miguel. Sorry na. Kasalanan ko na. Mananahimik na lang ako, wag ka lang magalit sa akin, okay? Sorry na, Han. Napaiyak na wika ni Danica. Hindi maintindihan ni Miguel ang kanyang sarili. Pakiramdam niya ay nawalan siya ng excitement sa kasal nila ni Danica. Parang nawala ng spark ang kanilang relasyon at madali ding uminit ang kanyang ulo na dati ay hindi naman. Bigla niyang naisip na mas masarap maging malaya. Yung tipong walang magagalit kapag lalabas siya kasama ng kanyang mga kaibigan. Walang selosan at makakagimik kahit saan. Si Danica kasi ang tipo ng babae na selosa at sobra kong magmahal. Hindi niya maintindihan kung nape-pressure lang ba ang binata sa kanilang kasal. Pakiramdam niya habang lumalapit ang araw ng kanilang kasal ni Danica ay lalong lumalayo ang loob ni Miguel kay Danica. Nais niya sanang sabihin sa dalaga, ngunit hindi niya magawa, kaya naman nagpasya na lamang siyang gawin ang mga bagay na kinaayawan ng kasintahan para maging dahilan ng kanilang paghihiwalayan. Cheers, guys! Tagay tayo! Masayang wika ni Miguel habang umiinom sila sa isang resto bar kasama ang mga barkada nito. Pare, hindi ba magagalit si Danica? Huwag kang mag-alala, pare. Akong bahala. Naninigurado lang ako, pare, baka hindi pa matuloy ang kasal niyo nang dahil dito. Wika pa ng kaibigang si Andrew. Ano ka ba? Yun nga gusto ko eh. Anong sabi mo, Miguel? Wala, pare. Ang sabi ko, hindi magagalit yun. At ako ang bahala. Mag-enjoy na lang tayo. Okay, sige. Ikaw na ang bahala. Ilang sandali pa, ay biglang nag-ring ang cellphone ni Miguel. Pare, yung phone mo, nagri-ring. Mukhang si Danica natawag ah. Oo, siya nga. Bakit mo naman pinatay ang tawag? Baka magalit yun. Ikaw talaga. Pasaway ka, Miguel. Naku, okay lang yun. Huwag mo nang isipin yun. Tonight is our night. So let's enjoy the night, okay? Let's party. Mabuti pa mag-inom pa tayo. Masayang wika ni Miguel. Napapailing na lamang si Andrew sa kanyang kaibigan. Pare, ingat ka. Tonight is the best night ever. Di ba, guys? Lasing na wika ni Miguel. Inabot na sila ng madaling araw sa gimikan. Sayawan, kantahan, at walang sawang inuman ang ginawa nila. Oh, paano ba yan, Miguel? Salamat ha. Ingat ka pa uwi.
Dito na kami sa kabilang way. Wika ng kaibigang si Andrew. Sige, ingat pare. Bye. Sana laging ganito. Masaya lang. Wika ni Miguel sa sarili habang naglalakad na siya sa kalsada pa uwi. Danica? Anong ginagawa mo dito? Inaantay ka. Galit na wika ng dalaga. Bakit naman? Paano mo nalaman na andito ko? Nakita ko lang naman ang post ng barkada mo at nakita kita. Kaya pumunta na ako dito. Aba, Miguel! Ilang beses mo hindi sinasagot ang tawag ko At mukhang pinatay mo pang cellphone mo. Ano naman ngayon sa'yo? Tatanungin mo ako kung ano naman ngayon sa akin? Miguel! Tama bang naririnig ko? Ano naman ngayon Ano bang nangyayari sa'yo, Miguel? Bakit nagkakaganyan ka? Wala. I'm just having fun. Masaya? Wow, Miguel! Sana naman naisip mo na nag-aalala ko sa'yo. At sana naisip mo na halos mabaliw ako sa kaisip kung asaan ka. Kung safe ka ba? Kung may nangyari ba sa'yong masama? Halos mabaliw na ako nang biglang hindi ka nagte-text sa akin. Hindi kita makontak. Miguel, sana wag naman ganito. Kaya ko ang sarili ko, Danica. At alam ko ang ginagawa ko. Nagsaya lamang ako kasama mga kaibigan ko. Anong masama doon, Ang problema sa'yo, Miguel, kasama mo lang ang barkada mo, kinalimutan mo na ako. Bakit? Sa akin ba hindi ka masaya? Pwede ba, Danica? Wala akong panahon makipagtalo sa'yo. Nagsasaya lang ako. Inis na wika ni Miguel. Ano? Ganun na lang ba yun, Miguel? Porkit nagsasaya ka, wala na akong papel sa buhay mo, Miguel! Naisip mo ba ako habang nagsasaya ka? Sumagi man lang ba ako sa isip mo? Kasi ako, Miguel, ikaw lang naman ang isip ko. Kahit anong ginagawa ko, kailanman hindi kita nakalimutan. Miguel, kasintahan mo ako. And soon to be your wife. Kaya karapatan kong malaman kung asaan ka. Oo na. Manahimik ka na nga, Danica. Pero sana bigyan mo ako ng panahon makapag-isa. Lalo na't kasama ko ang mga barkada ko. Bakit? Kapag ba nagpaalam ako sa'yo, papayagan mo ba ako lumabas? Magseselos ka lang naman Galit na wika pa ng binata. Pero hindi naman mahalaga kung magseselos ako, di ba? Ang mahalaga lang naman sa akin, ang malaman ko kung asan ka ba. Miguel, I care for you. Hindi ko kayang mawala ka dahil mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Miguel. Umiiyak na wika ni Danica. Pero sana, hayaan mo na gawin ko kung anong gusto ko. Giit pa ng binata. Oo na. Kung yan ang gusto mo, sige tatanggapin ko. Kahit ayaw ko na umiinom ka ng alak, at kahit pa gawin mo ang lahat ng ayaw ko, okay lang sa akin, Miguel. Mananatili ako sa'yo hanggang kaya ko, dahil mahal kita, Miguel. At ayaw kong mawala ka sa akin. Danica, umuwi na tayo. 2:00 na ng umaga. Ihahatid na kita sa inyo. Pero Miguel, hindi ba muna natin naayusin to? Hindi na. Bukas na lang natin pag-usapan at pagod na ako. Walang gana na wika ng binata. Ako ba? Hindi ba ako pagod? 2 oras kitang hinintay dito. Kahit pagod ako sa trabaho, pinuntahan pa rin kita dito. Kahit gusto na kitang pasukin sa loob ng bar, hindi ko ginawa. Dahil ayaw kitang mapahiya.
Hindi ko naman sinabi na pumunta ka dito, di ba? Ginusto mo yan, Danica. Oo, Miguel, tama ka. Ginusto ko dahil ayaw ko mapaano ka. Dahil nag-aalala ako sa'yo. Dahil mahal kita. Please naman. Huwag na tayong mag-away. Sorry na, Han, please. Napabuntong hininga si Miguel bago sumagot. Tara na. Umuwi na tayo, Danica. Masakit na ang ulo ko. Bati na tayo, ha? Huwag ka nang magagalit, ha? Mahal na mahal kita. Paulit-ulit na. Pwede ba, Danica? Tumigil ka na. Wala na akong panahon sa kadramahan mo. Umuwi na tayo. Sige na. Walang nagawa ang dalaga, kundi tumango na lang. Labi siya nasasaktan sa pambabaliwala sa kanya ni Miguel, pero wala siyang magawa dahil mahal na mahal niya ang kasintahan. Dumaan ang mga araw, kahit anong pagbabawal ni Danica kay Miguel, ay walang nagawa ang dalaga. Ginawa pa din ng binata ang mga gusto niya. Ang pag-iinom ng alak, paglabas gabi-gabi kasama ang barkada, at magiging mainitin ng ulo upang magdulot ng awayan. Pero tila baliwala ang kanyang ginagawa dahil patuloy na pinaparamdam ni Danica ang sobra niyang pagmamahal sa binata. Kahit ano pang gawin ng binata, ay hindi naman ikinagagalit ng dalaga. Hanggang sa isang araw, ay isang desisyon ang nagawa ni Miguel. Hello, Han? Napatawag ka. Danica, pwede ba tayo magkita? Bakit ba, Han? Hindi ba pwedeng sa phone na lang? At bakit parang seryoso mo ata? Siguro, isusurprise mo rito ko tulad ng dati, no? Ikaw, ha? Naalala ko tuloy nung ganyan ka dati. Pero nung nagkita tayo, meron ka palang surprise date sa akin. Ikaw, Hana, ang sweet-sweet mo. Masayang wika ng dalaga sa kabilang linya. Danica, pwede bang pumunta ka na lang? Sabihin mo muna kung bakit. Ano? Meron ba tayong date? Para naman makapagbihis ako ng maganda. Please! Wala nang maraming tanong. Makipagkita ka na lang, okay? Naiinis na wika ng binata. Naku, ikaw talaga, Han. Di bale, magpapaganda na lang ako para just in case na meron kang surprise sa akin, maganda na ako. Wika pa ng dalaga. Hindi na kailangan. Huwag ka na magbihis ng maganda. Sa park na madalas natin puntahan, doon na lang tayo magkita. 7 p.m. Sige ba? Ikaw ang bahala, Han. I love you. Wika ng dalaga, ngunit hindi na narinig ng binata ang sinabi niya dahil pinatay na ng nobyo ang tawag. Napailing na lamang si Danica. Patawarin mo ako, Danica. I'm so sorry. Pasensya na talaga pero kailangan ko talagang gawin to. Wika ng binata sa kanyang sarili. Hi, Han! Masayang wika ni Danica sa kasintahan at tumalikpas sa pisngi nito. Danica, bakit naman nakadress ka pa? Seryoso na wika ni Miguel. Siyempre naman, Han. Baka mamaya may surprise ka sa akin. Nakakaya naman kung hindi ako handa, diba? Saka meron akong good news para sa'yo. Masayang wika ni Danica. Ano ba yun? Kasi puhan, binigyan tayo ng 100,000 ni Tito Lito, nag-gift niya sa atin. At saka kung gusto daw natin, doon na lang daw tayo sa resort niya sa Batangas mag-honeymoon. O, di ba, Han? Ang laki na matitipid natin at nakakatuwa talaga. Ganun ba? Ano ka ba, Han? Parang ang lungkot-lungkot mo naman eh.
Di balihan. Meron pa ako isang good news para sa'yo. Nakita ko na ang pinatahi kong wedding gown. Ang ganda-ganda talaga niya, Han. Saka ang ganda ng designs. Hindi na nga ako makapaghintay na isuot yun eh. Pakiramdam ko, Han, kapag isunuot ko na yun, ako na ang pinakamaganda at pinakamasayang babae sa buong mundo. I'm so excited na talaga. Masaya pa na wika ng dalaga. Ano kasi, Danica? Han? Bakit parang hindi ka masaya sa mga binabalita ko sa'yo? Meron bang problema? Saka bakit mo gusto makipagkita? Danica, I'm sorry. I'm sorry for what? I'm sorry dahil sanbahan. Kung ano man yung inihingi mo ng sorry sa akin, okay lang naman kasi mahal kita. So ano ba yun, Han? Patawarin mo ako, Danica. Miguel, ano ba kasi? Ano bang inihingi mo ng sorry? Saka sabi ko naman sa'yo, di ba? Okay lang sa akin. Kinakabahan tuloy ako sa pag-iyak mo. Mahinang wika ni Danica. Ano ba, Miguel? Ano ba nangyayari? Wala nang kasaalang mangyayari, Danica. I can't marry you. Ano? Miguel, nagbibiro ka lang, di ba? Miguel, hindi magandang biro to. Please, huwag naman ganito, Miguel. Umiiyak na wika ng dalaga. I'm sorry, Danica. Hindi ako nagbibiro. Pasensya na pero wala nang mangyayaring kasal. Hindi kita pwedeng pakasalan. Miguel, please. Bawiin mo sinabi mo. Nagbibiro ka lang, di ba? Please, hindi yan totoo. Hindi yan totoo, Miguel. I'm sorry, Danica. Sorry dahil bigla ko nalang naramdaman na hindi ko pala kaya. Na gusto ko nang maging malaya. Bakit, Miguel, ha? Bakit? Hindi totoo yan, di ba? Hindi. Totoo to, Danica. Wala nang kasalang mangyayari. Wala na. Pero bakit? Ano bang nagawa ko, ha? Bakit, Miguel? Please. Gagawin ko ang lahat. Huwag ka lang umayaw. Please, Miguel. Pagmamakaawa pa ni Danica. I'm sorry. Naramdaman ko na lang bigla na ayaw ko na. Napagod na ako sa relasyon na to. At hindi ko kayang pakasalang ka, Danica. Biglang nawala ang pagmamahal ko sa'yo, Danica. Sa hindi ko may paliwanag na dahilan. Sorry, Danica, pero buo na ang aking desisyon. Ayoko na. Bakit, Miguel? Saan ba ako nagkamali? Bakit? Hindi ko gustong maramdaman to, Danica. Pero mas mabuti pang tapusin na lang natin to kaysa lalo ko tayong magkasakitan. Bakit? Hindi ba ako nasasaktan? Akala mo ba hindi? Mas masasaktan ka kapag nakasal tayong dalawa. Tapos saka ako makikipaghiwalay sa'yo. I'm sorry. Miguel naman. Yung sakit na nararamdaman ko ngayon, pareho lang din eh. Kaya please, huwag naman ganito. Ayusin natin to, Miguel. Huwag ka naman pagbigla-bigla ng desisyon. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko, Miguel. Mahal na mahal kita. Buo na aking desisyon, Danica. Tama na. Tama na? Miguel, gano'n na lang ba yun? Tama na? Ayoko na? Ganun lang ba kadaling sabihin sa'yo yon, ha? Hindi mo man lang ba naisip ang mararamdaman ko? Ang mga magulang ko. At ang mga magulang mo. Ang mga kahiyan na
maaaring idulot nito? Miguel naman! Baliwala na lang ba sa'yo ang lahat ng yon? Ang kasal natin! Ang paghahanda natin! At ako, Miguel! Itatapon mo na lang ba ako basta-basta? Huwag mo nang ipilit, Danica, kung ayaw ko na. Hindi ko kayang diktahan ng puso ko na mahalin ka pa. Huwag na, Danica, dahil ayaw ko na. Kung iniisip mo ang mga magulang mo at ang mga nagastos natin, ako nang bahala sa lahat ng yun. Ayoko nang pilitin ang sarili ko na magpatali sa'yo kung ayaw na ng puso ko. Miguel, pakiusap naman. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon para maiparamdam ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Gagawin ko ang lahat para maramdaman mo lang ulit na mahal mo ako. Please, huwag ganito. Ayusin natin to. At sa ilang taon natin ang magkarelasyon, ikaw lang ang minahal ko, Miguel. Kaya please, parang awa mo na. Umiiyak na wika pa ni Danica. Tama na, Danica. Huwag mo nang ipilit to. Miguel, please. Pakiusap, Danica, tumayo ka dyan. Hindi mo kailangan lumuhod para balikan kita. I'm sorry. Hindi na mababago ang isip ko. Please, Miguel, don't leave me. Hindi ko kayang mawala ka. Hindi ko kaya. Mahal na mahal kita. I'm sorry, Danica. Tapos na tayo at buo na ang aking desisyon. Please. Mahal kita, Miguel. Pakiusap. Halos magmakaawa si Danica, pero tila naging bingi si Miguel. Iniwan siya nito sa ere. At parang gumuho ang mundo ng dalaga ng mga sandaling yun. Iniwan na siya ng lalaking minahal niya ng sobra. Alam ni Miguel sa kanyang sarili na nasaktan niya si Danica dahil sa nagawa niya. Pero para sa kanya, mas okay na yung kaysa matuloy ang kanilang kasal na wala na siyang nararamdamang pagmamahal sa dalaga. Kahit paano, inasaktan din ng binata sa ginawa niya. Dahil sa tagal nila magkarelasyon, madami na din silang pinagsamahan at nilagpasan na pagsubok. Naniniwala kasi siya na relationship is not all about how long it takes, it's all about love and happiness. Napakiramdam niya ay hindi na niya nararamdaman kay Danica. Kaya kahit nagmamakaawa si Danica na huwag siyang iwan ni Miguel, ay itinuloy pa din ng binata ang magpaalam sa babaeng dati niyang minahal. Makalipas ang ilang buwan, inapagtanto ni Miguel na tama lang ang kanyang desisyon na iwan si Danica. Dahil nakakapag-enjoy siya at nagagawa niya ang lahat ng gusto niya sa pagiging isang single. Pero sa kabila ng pagsasaya ng binata, ay kabaliktaran naman ito ng nararamdaman at pinagdadaanan ni Danica. Alarm clock ang nagpagising sa sarap ng tulog ni Miguel. Hay, ang sarap namang matulog. Napadami atang inom ko kagabi. Di bali na lang. Makabango na nga at baka malit pa ako sa opisina. Wika ng binata na nagsimula na maghanda ng mga gagamitin pagpasok sa trabaho. Ilang ring sa kanyang cellphone ang nagpatigil sa kanyang ginagawa. Sino naman kaya tumatawag? Baka wrong number na naman. Wika ng binata bago sinagot ang tawag. Hello? Sino to? Hello, Miguel? Salamat sinagot mo. Ako to, si Danica. Han, miss na kita. Ano ba, Danica? Di ba tapos na tayo? Saka sana naman, hayaan mo na ako. Sana irespeto mo ang aking desisyon. Please lang, Danica. Tumigil ka na. Pero Miguel, mahal na mahal kita. At hindi ko kayang bitawang ka kaagad-agad. Ilang buwan mo na lumipas, pero ikaw pa din hinahanap ng puso ko.
Mahal na mahal kita, Miguel, please. Pagbigyan mo naman ako. Bigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon. Umiiyak na wika ni Danica sa kabilang linya. Danica, I'm sorry. Mag-move on ka na. Kagaya ko. Madami pang ibang lalaki dyan. Saka maganda ka naman. Sigurado na madami magkakagusto sa'yo. Kaya please, Danica, tigilan mo na ako. Pero hindi ko kaya, Miguel. Ikaw pa din ang mahal ko. Ikaw lang, Miguel. Pero hindi na nga kita mahal, Danica. Hindi na. Kaya sana naman matanggap mo ang desisyon ko. Please, Miguel. Parang awa mo na. Balikan mo ako. Gagawin ko ang lahat ng gusto mo. Hindi ko lang talaga kaya na mawala ka. At patuloy kitang ipaglalaban, Miguel. Kaya please, parang awa mo na. Umiiyak pa din na wika ng dalaga. Napabuntong hininga na lamang si Miguel. Hindi ko na kayang balikan ka pa. At hindi na kita mahal. At ayoko nang mahalin ka pa. Kaya please, tigilan mo na ako. Please, Miguel. Mahal na mahal kita. Danica, tama na. Sana maintindihan mo na hindi na kita mahal. Ayoko na. Please, Miguel. Tama na nga, di ba? Ayoko na. Tigilan mo na ako dahil hindi na kita mahal. Ilang beses mo bang gustong marinig yon? Ha, Danica? No, Miguel. Mahal kita. Ang kulit mo, Danica. Sa kainisan ng binata, ay pinatayan niya ng cellphone ang babae. Bakit ba hindi niya maintindihan na ayaw ko na? Pambihira. Makaligo na nga. Malilate pa nga ako sa trabaho. Istorbo talaga. Inis na wika ng binata sa kanyang sarili. Lumipas sa maghapon. Ay, nakakapagod na araw. Sarap magpahinga at mahiga. Sino ba yung babae nakatayo sa tapat ng pintuan ko? Wika ni Miguel sa kanyang sarili habang naglalakad siya palapit sa bahay niya. Teka, si ano yun na? Danica? Anong ginagawa mo dito? Han! Sa sobrang saya ng dalaga, ay nahalikan at nayakap niya na mahigpit ang binata. Han, buti na lang dumating ka na. Miss na talaga kita. Danica, tumigil ka na. Bitawan mo ako. Miguel, ang saya ko ngayon na nakita ulit tayo. Na-miss kong yakapin ka. Danica, please. Stay away from me. Miguel, please. Hayaan mong gawin ko to. Na-miss talaga kita ng sobra. Mahal na mahal talaga kita. Danica! Tama na. Hindi na kita mahal. Please, move on. Kalimutan mo na ako. Dahil ako, kinalimutan na kita. Inis na wika ng binata. Miguel, parang awa mo na. Huwag naman ganito. Huwag mong gawin sa akin to. Mahal na mahal kita. Ikaw lang ang minahal ko. At kahit anong gawin ko, ikaw pa lang hinahanap ng puso ko. At handa akong gawin lahat. Balikan mo lang ako. Please, Miguel. Pagmamakaawa na wika ni Danica. Tama na, Danica. Tama na. Please, Miguel. Sabi ko, tama na. Itigil mo na tong kabaliwan mo sa akin. Mahalin mo naman ang sarili mo, Danica. Maawa ka naman sa iyong sarili. Mag-move on ka na, please. Hindi yung ganitong ginagawa mo na nagmamakaawa ka sa akin para balikan kita. Please lang, Danica. Kalimutan mo na ako. Hindi ko kaya, Miguel. Hindi ko kayang kalimutan ka. Hindi ako susuko. Bumalik ka lang sa akin. Yung dating Miguel na minahal ko. Yung mapagmahal. At mahal na mahal ako. At hindi kita susukuan gaya ng pagmamahal ko sa'yo. Tama na, Danica. Tapos na ang relasyon natin. You need to move on. Dahil ikaw lang di naman sasaktan
kapag patuloy mong ginagawa ito? Ano ka ba naman, Danica? Maganda ka. At madami pa magkakagusto sa'yo. Huwag na ako, please. Kasi kahit anong gawin mo, hindi na ako babalik sa'yo. Dahil ayoko na. Parang awa mo na, Miguel. Isa pang pagkakataon. Mawawala ako kapag tuluyan ka nawala sa akin. I'm so sorry, Danica. Pero hindi na kita mahal. Sana mahalin mo muna ang sarili mo. Goodbye, Danica. I'm sorry. Hindi ko kayang balikan ka pa. Wika ng binata bago pumasok sa loob ng bahay. Naiwan namang si Danica sa labas na umiiyak at nasasaktan. Miguel, please. Buksan mo ang pinto. Mahal na mahal kita. At umaasa ko balang araw na babalikan mo din ako. Ngunit tila bingi ang binata sa lahat ng pagmamakaawa niya. Sa pagdaan ng mga araw, ay patuloy pa din na kinukulit ni Danica si Miguel na makipagbalikan sa kanya. Lagi siyang tumatawag at pumupunta sa bahay ng binata para magmakaawa at wala namang magawa ang binata kundi ang palisin si Danica. Dahil kahit anong gawin ng dalaga, ay ayaw na niyang bumalik pa. Nagdesisyon na lamang ang binata na lumipat ang apartment na kanyang tinitirahan at magpalit ng cellphone number upang hindi na siya makontak pa ni Danica. At simula nga noon ay hindi na muli nakausap ng binata si Danica na pabor naman sa kanya. Pero akala niya itapos na ang lahat dahil isang araw, habang nag-e-enjoy na naliligo si Miguel, ay tunog ng doorbell ang umistorbo sa kanya. Sandali, andyan na! Sigaw ng binata bago nagtapis ang tuwalya sa katawan. Pagbukas nito ng pinto ay laking gulat niya nang makita kung sino ang nasa labas. Tita, ano pong... Miguel, pwede ba kitang makausap? Sige po, tuloy po kayo, tita. Eto po, maupo po kayo dito. Gusto niyo po ba ng may inom? Anything? Salamat. Pero nagpunta ako, Miguel, dahil meron sana akong ipapakiusap sa'yo para sa aking anak na si Danica. Pasensya ka na kung tinanong ko sa mga kaibigan mo kung saan ka nakatira. Dahil sana gusto kong makausap ka talaga. Wika pa ng ginang kay Miguel. Okay lang po yun, tita. Ano po ba yung gusto ninyong pag-usapan natin? Bilang isang ina, nasaktan ako na makita ang aking anak na lugmok sa kalungkutan. Simula nang iwan mo si Danica bago ang inyong kasal. Kahit na ang sakit-sakit na makita ang aking anak, ay sobrang nahihirapan at nasasaktan. Miguel, nanahimik ako at nirespeto ko ang desisyon mo. Kahit na awang-awa ko sa anak kong si Danica, na patuloy na nakikipaglaban sa iyo. Umiiyak na wika ng ginang. I'm sorry po, tita. Sorry po talaga. Tinuring kitang anak, Miguel. Kaya sana naman, ngayon lang ako makikiusap sa iyo na pagbigyan mo sana ang hiling ko. Sana ikausapin mo at puntahan mo ang aking anak. Dahil simula na umalis ka sa apartment na dati mong tinitirhan, ay araw-araw pumupunta doon si Danica at umaasa na babalik ka. Ilang linggo na siyang iyak ng iyak at hindi kumakain dahil sa sobrang kalungkutan. Bilang ina, andito ako. Nagmamakaawa sa iyo, Miguel, na please pakiusap. Dalawin mo sana si Danica sa bahay. Pilitin mo siyang kumain. Hindi ko kayang patuloy na makita ko aking anak na ganong kalagayan. Kung ikaw ay kaya mong mawala si Danica, ako hindi, Miguel. Ayoko mawala ng isang anak. Please, Miguel, pakiusap. Umiiyak na wika ng ina ni Danica. Sige po, tita. Pupuntahan ko po at kakausapin si Danica. Salamat, Miguel. Salamat.
Nakalis na ang ina ni Danica, pero nanatili pa din natulala si Miguel. Madaming tumatakbo sa isipan niya. Ilang sandali pa, nagdesisyon siyang puntahan si Danica. Ayun siya, Miguel, sa loob. Salamat sa pagpunta. Sige po, tita. Pagbukas ni Miguel, inanlulumo siya sa kanyang nakita. Umiiyak si Danica ng kanyang datnan. Danica? Miguel? Ikaw ba yan? Han, totoo ba to? Oo, Danica. Totoo to, ako to. Niyakap na mahigpit ni Danica ang binata. Miguel, namiss kita. Salamat at pinuntahan mo ko dito. Huwag mo akong iiwan, ha? Wika pa ng dalaga. Danica, andito ako para kausapin ka. Tungkol saan? Makikipagbalikan ka na ba sa akin? Nabalitaan ko kasi kay tita na hindi ka na daw kumakain at wala ka na daw ginawa kundi ang umiyak. Please naman, sana huwag mong pabayaan ang sarili mo. Huwag mong sayangin ang buhay mo nang dahil lang sa akin. Hindi ko kasi matanggap na sa tagal natin magkarelasyon, ay hahantong tayo sa ganito, Miguel. Lahat ng mga plano, lalo na ang kasal natin, ay naglaho na parang bula. Yung mga pangarap ko para sa atin na wala na. Dahil umayaw ka, Miguel. Dahil iniwan mo ako. Pasensya ka na, Danica. Hindi ko na kasi talaga kayang tumagal sa relasyon natin. Ayaw ko na matali pa sa'yo. I'm sorry kung biglang nawala ang pagmamahal ko. Pero sana, wag mong ganituhin ang sarili mo. Wag mong pabayaan ang sarili mo, Danica. Andyan ang mga magulang mo. Nag-aalala sila para sa'yo. At mahal ka nila, Danica. Mahal na mahal. Pero Miguel, please, ikaw lang ang gusto ko. Please, balikan mo na ako. Hindi ko talaga kayang mawala ka sa buhay ko. Mas gugustuhin ko pang mawala na lang kaysa tuluyang ka mawala sa piling ko. Pero hindi ko na kayang ibigay ang gusto mo, Danica. I'm sorry, Danica. Tulungan mo naman ang sarili mo na makabangon. Sana makakain ka na at huwag ka nang umiyak. Ayoko. Please, Miguel. Bumalik ka na sa akin. Mag-umpisa tayong muli. Please naman. Parang awa mo na. I'm sorry, Danica. Hindi ko na kaya. I'm sorry. Anak, tama na. Hayaan mo na si Miguel. Tama na, anak. Umiiyak na wika ng kanyang ina. Sige na, Miguel. Umalis ka na. Ako na ang bahala sa kanya. Salamat po, tita. Miguel, please. Balikan mo na ako. Mahal na mahal kita. I'm sorry, Danica. Wika ng binata bago lumabas ng kwarto. Simula nang makita ni Miguel si Danica sa ganong sitwasyon, ay nakaramdam siya ng awa at kirot sa puso niya. Masakit palang makita na ang babaeng dati niyang minahal ay bakas na matinding kalungkutan at gustong mawala dahil sa sakit na naidulot niya sa kanya. Ang babaeng nagmahal sa binata ng sobra ay halos mabaliw sa matinding pangungulila dahil sa pagmamahal sa binata. Simula ng araw na iyon ay hindi na muling nawala sa isipan ni Miguel si Danica. Muli niyang naalaala ang mga masasaya nilang samahan nung sila ay magkarelasyon pa lamang. Napaiyak na lamang ang binata dahil napagtanto niya na ang sama niyang tao. Dahil sobrang sakit ang naidulot na ginawa niya na pakikipaghiwalay kay Danica. Nasaktan niya ang dalaga nang dahil sa kaduwagan niya na harapin ang bagong simula na dapat buhay nila bilang mag-asawa. Hindi niya alam kung karapat-dapat pa ba siya sa dalaga. Pero ng mga oras na iyon ay na-realize ng binata
na mahal niya talaga si Danica. Na-pressure lang siya sa kanilang kasal at naging uhaw sa mga bagay na hindi niya nagawa. Kaya naman, nagdesisyon si Miguel na humingi ng tawad kay Danica upang muling itama ang mga maling nagawa niya sa dalaga at para makabawi sa lahat ng sakit na naidulot niya sa babaeng labis na nagmamahal sa kanya. Pero kinaumagahan, isang balita ang kanyang ikinagulat. Sana mapatawad pa ako ni Danica sa lahat ng nagawa ko sa kanya. Desidido na ako na balikan siya. Sorry po kung nasaktan ko si Danica. Alam ko na mali ako dahil naging duwag ako sa obligasyon. Sana bigyan pa niya ako ng isa pang pagkakataon para makabawi sa kanya. Taimtim na dasal ni Miguel. Hello, Tita Beth? Miguel, si Danica! Umiiyak na wika sa kabilang linya. Ano po nangyari kay Danica, Tita? Biglang nakaramdam ng kaba ang binata. Nawawala si Danica, Miguel. Ha? Paano? Kailan pa po, Tita? Pagising ko, nawawala na siya sa kwarto niya. Nakakalat na sa kwarto yung kahon na pinaglalagyan ng wedding gown niya. Nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay pero hindi daw nila nakita. Pero may nakapagsabi sa akin na nakasuot daw ng wedding gown si Danica na parang wala na sa katinuan. Miguel, please, tulungan mo akong hanapin ang aking anak. Pagmamakaawa ng ina ni Danica. Sana walang nangyaring masama kay Danica. Sige po, Tita. Hahanapin ko po siya sa lugar na pwede niyang puntahan. Maraming salamat, Miguel. Hihingi na din ako ng tulong sa mga tanod dito. Salamat talaga, iho. Sige, Tita. Huwag po kayo mag-alala at mahanap po din natin si Danica. Sige, anak. Mag-iingat ka. Wika ng ginang bago pinutol ang tawag. Huwag niyo po sanang pababayaan si Danica. Mahal na mahal ko po siya. Pangako ko po na itatama ko na po ang lahat ng mali kong nagawa. Danica, nasaan ka na ba? Pangako, kapag nakita kita, hindi na kita pakakawalan pa. Nilibot ng binata ang lahat na maaaring puntahan ni Danica. Teka, parang si Danica yung naglalakad na yun. Danica! Sigaw ng binata bago inihinto ang sasakyan. Danica? Tinakbo niya ang dalaga. Miguel? Mahal ko? Ikakasal na tayo. Asan ka ba? Miguel! Wika ni Danica sa kanyang sarili. Danica? Han, andito ko. Sabay hawak sa braso ni Danica. Andito na ako. Hindi na kita iiwan. Umiiyak na din na wika ng binata. Bitiwan mo ako. Hindi kita kilala. Hindi ikaw si Miguel. Danica, please. Ako to si Miguel. Tara na. Umuwi na tayo, Han. Hindi ikaw si Miguel. Danica? Nagulat si Miguel nang biglang mahimatay si Danica. Buti na lamang at nasalo niya ang dalaga. Han, gumising ka na please. Patawarin mo ako. Danica, please. Dali-dali niyang dinala sa ospital ang dalaga. Dok, ano pong lagay niya? Tanong niya sa doktor. Okay na siya, iho. Pero dahil sobrang depression at stress, kaya siya nagkaganyan at nawala sa sarili. At dahil din sa hindi niya pagkain. Pero huwag kang mag-alala dahil babalik din siya sa dati after ng gamutan. Salamat sa Diyos at okay na siya. At base na din po sa observation namin, ay 3 months na siyang buntis. Kaya hindi makakatulong sa kanya kung ganyan ang kanyang sitwasyon. Buntis po siya? Yes, sir. She's pregnant.
Sige po, sir. May pupuntahan pa ako ibang pasyente. Okay po. Maraming salamat po, Dok. Hindi makapaniwala si Miguel sa nalaman niya. Magiging tatay na ako? Yes, sa wakas. Thank you, Han. And I'm so sorry. Dahil nasaktan kita. I'm sorry, Han. Pangako, babawi ako sa'yo at aalagaan kita at ang magiging anak natin. At hindi ka na masasaktan muli. Pangako, gagawin ko ang lahat. Mapatawad mo lang ako. Mahal na mahal kita, Danica. Mahal na mahal. Sana bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon para maiparamdam ko sa'yo na mahal kita, Danica. And I'm really sorry. Mahal na mahal ko kayo ng magiging anak natin. Pangako ko, simula ngayon, hindi na kita muling iiwan pa. Wika ng binata habang hawak ang kamay ng babaeng pinakamamahal niya. Sobrang nanlumo si Miguel at nagsisi sa kanyang nalaman. 3 buwan na palang buntis si Danica sa kanilang anak. Pakiramdam niya ay ang sama-sama niyang tao dahil sa kanya ay muntik nang nawala ang 2 tao na kanyang minahal, si Danica at ang magiging anak nila. Sobrang pinagsisihan ni Miguel ang lahat ng kanyang nagawa dahil sa sakit na naidulot niya sa babaeng labis na nagmamahal sa kanya. Nadepresiya at nawala sa katinuan. Naalaala muli ni Miguel si Danica nang makita niya sa kalsada habang nakatingin sa kawalan habang suot ang wedding gown niya at ang wedding ring nila. Naalaala ni Miguel na iyon nga pala ang dapat ang araw ng kasal nila ni Danica. Sobra niyang pinagsisihan ang lahat at nangako siya sa Panginoon na muli niyang itatama ang kanyang ginawa. Lahat ng atensyon at pag-aalaga ay ginawa ni Miguel para kay Danica. Tinulungan niya ito makarecover sa kanyang depresyon na naranasan. Sa tulong ng psychiatrist ay muling nanumbalik ang dating si Danica. Muling humingi ng tawad si Miguel sa dalaga. Niligawan niya muli ito at hanggang sila ay nagkabalikan at humantong sa kasalan. Napakasaya ni Miguel dahil sa pangalawang pagkakataon ay nagkatuluyan pa din sila. Han, salamat dahil binalikan mo ko. Salamat dahil hindi mo ko tuluyang iniwan. Mahal na mahal kita, Miguel. Napakasaya ko dahil natupad ang pangarap natin na maikasal. Umiiyak na wika ni Danica. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo, Han. Salamat dahil pinilit mong ipaglaban ang relasyon natin kahit na lumalayo ako sa iyo. Salamat sa wagas na pagmamahal mo sa akin. And I'm sorry sa lahat ng sakit na nagawa ko sa iyo. Pinapangako ko na mamahalin kita at ang magiging anak natin nang higit pa sa buhay ko. Patuloy akong babawi sa iyo sa lahat ng pagkukulang ko sa iyo, Han. Mahal na mahal kita, Danica. Umiiyak din na wika ni Miguel bago masuyong hinalikan ang mga labi ng babaeng minamahal at pinagmamalaki niya sa lahat. Minsan talaga sa pag-ibig, karamihan sa iba ay nagpapakamartir, wag lang iwan ang kanilang minamahal. Gagawin nila ang lahat, bumalik lamang ang taong minamahal nila. Pero minsan, kung ikaw sa sarili mo ay naapakan na at nasaktan na, subukan mo na bumangon muli at magsimula ng bagong buhay. Huwag natin sasayangin ang buhay natin sa taong hindi naman pinapalagahan ang ating puso. At para naman sa mga taong labis-labis kung magmahal, ay hanga ako sa inyong paninindigan. Patunay lamang na wagas ang pagmamahal ninyo sa taong yun. Gagawin ang lahat upang mabuo muli at magsimula ng panibagong buhay. Gaya na lamang ng kwento ni na Miguel at Danica. Napakaswerte ni Miguel
dahil may tao na handa magmahal sa kanya ng sobra. Ipaglalaban ang pagmamahal para sa kanya. At dito na po nagtatapos ang kwento ni Miguel at Danica. Sana ay muli po ninyo ako samahan sa mga susunod pang stories na nais kong ihandog sa inyo. Maraming salamat po.